Ayan o. Diba yung tasan? Grabe, nakita ka na naman ano. Bababa na tayo. Naunahan pa tayo ng ibang kasama na. Kaya mo yan. BBC. Imagine mo na lang tumatakas tayo sa mga subok. Yan, medyo nandito na kami sa ganda ng kulay dito. Napakaganda ng weather ngayon. Okay lang. Hindi ganun kainit. Siguro puno ng balit dito. Dilim na. This one attack us. Olobido's best friend. Chu. Stick, diba? May ganun. Ngayon nilalagyan mo sa stick. Alam ko nilalagyan ng ganyan, hindi nga lang binibig. Better that goes slowly. Yeah. Ano, sorry, go down here. Yeah, you alright? Yeah. Yeah, I saw your cross. I was coming up that. Yo, so? Yeah, I saw your cross there. I was like, Ay, nawala din pala siya. Ayan, nandito na tayo sa tuktok. Hindi pawisan. Dito. Ayan. Mga family ng goat. Choo. You're very fast. Very unachievable. Diba? Ang bilis na kasi, no? Kahit maglakad lang, di nga kita abot. Lalo yung pagtakbo mo. Ay, huwag na ako mangarap.